Kurat sa sarayaw ayun hanlitin yung og sa marno mga kalakasan o batanon hakurat sa daray hakudayon labi na at baga bisita nagaandang maniraing gagala may dabukus nga may sinsilyo pa may binutong nga inandam habulsa hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura kay damo hayaan na gala hala na sige kita at ngayurkan ang bisita nasayaw na hiyang kurat sa ubo ng sunatahan banda may patron mga dayul ay naingangaw ang kadamhan na ang duha plaza nag-aarikin magmurag sa sikat kong inigas sa rayawon ang labi ng mga okasyon mga kalagasan o patanon kurat sa gudlaan irayon hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura kay damo hayaan na gana hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura kay nagkakalupan ang kwarta sa Marlene may nasayaw nga gisisikati ang nagsasayawin hiral na permi labi na kung nakisi-kisi ang nirvana ang nangunguna kindadarahog na ni kapitana naghipausan mga bisina ang kadabuhang iragala ang tuna halagaw kita napurog ang paniskapusanam ang kwitis mabugha ang galatiro ka upay-upayan pamustura at tuna halagaw kita napurog ang paniskapusanam ang kwitis mabugha ang galatiro ka upay-upayan pamustura Damo nga salamat, Honorable Sangguniang Panlalawigan Member Nisi Cablao. Damo nga salamat naton na Hermana Mayor, Himam Analo Daes. And damo nga salamat niyo pagsayaw. Mapakatupang kita sa pang minute number nga nasasayawan